Mga produktong gawa sa strawberry ibinida sa float parade ng Strawberry Festival sa La Trinidad, Benguet. Tunghayan sa report ni Claire Lacanilaw ng GMA Regional TV, 1 North Central Luzon. Valley of Colors, ito ang tawag sa La Trinidad, Benguet na kanilang ipinamala sa 42nd Strawberry Festival. Suot ang tradisyonal na damit ng mga Cordilleran, sumayaw sila sa harap ng munisipyo. Ipinakita rito ang ritual ng pasasalamat. Nagpasikat din ang drum and lyre bands. Agaw pansin naman ang parada ng mga naggagandahang float na karamihan ay gawa sa bulaklak at indigenous materials. May dinisenyohan na giant strawberry na simbolo ng La Trinidad bilang strawberry capital ng bansa. Ang float na ito may malaking bote ng strawberry wine. Napabilib naman ang mga manonood sa creativity ng mga kalahok. Napakaganda and very innovative yung mga gumawa. Well and good. Bigay naman talaga ng kakaibang talento ang ating mga lahat ng mga contestant. Ayan, so sa experience ko, talagang ang ganda. Ang celebration ng ating Strawberry Festival is a community event and also a tourism event. Gusto nating ipakilala ang ating bayan, that's why dinadaos natin ang mga selebrasyon na ganito to celebrate our One Town One product, just like Strawberry Festival. Highlight din ng festival ang mahigit 12,000 piraso ng cupcakes na gawa sa strawberry flavors na inihain sa Municipal Gymnasium. Tulong-tulong ang mga baker mula La Trinidad para ihanda ang cupcakes kung saan tinatayang abot 500 kilos ng fresh strawberry ang ginamit. Pwedeng bumili ng strawberry cupcakes ang mga bisita habang may libreng cupcake ang first 100 guests sa festival. Mula sa GMA Regional TV 1 North Central Luzon, Claire Lacanilaw, nagbabalita para sa GMA Integrated News.